Marami na po ang nananawagan na humarap na sa investigasyon natin si, Kibuloy. Dahil totoo, kung wala ka talagang kasalanan at kaya mong uh, panindigan yan, ay harap ka sa, sa investigasyon. Pero ang nangyayari kasi yung, yung tipong akala nyo, above the law kayo. Yung tipong hari-harian pa rin ang peg na itong mga katulad ni Kibuloy, e eh obvious naman na kahit sa ang sulok ng mundo ay mukhang may problema at may kaso. At ito ang pinakamasakla pa, may mga naniniwala pa rin sa katulad ni Kibuloy, may mga sumusuporta pa rin. O di ba kayong mga supporters ni Kibuloy ang mas kawawa sa aspetong 'yan? Okay? Sabi nga nung si Kalbo, si Kibuloy daw ang target para daw or etong etong pagka uh, eliminate halimbawa ni ni Kibuloy. Pagkawala ng SMNI, yan daw ay isang tagumpay para sa si Uh, CCP NPA or N NPA NDF. Yan daw ay tagumpay nila. At bakit? Anong pakialam ng mga o ng CPP sa kanila? Or kay Kibuloy? At syempre sa, sa SMNI, di ba wala sana? Dahil ang totoo niyan, mas magiging matiwasay at victory ng ating bansa at ng ating mga kababayan kung wala, kung hindi na mag, or wal, mawala na sa sirkulasyon, sabihin na natin, wal, mawala na sa social media or kahit saan platform ang mga katulad ni Kibuloy at ang SMNI. Matindi ang mga kaso ni Kibuloy. Kaya uulit-ulitin ko, kung meron pang o kung ikaw ay taga-suporta ni Kibuloy, talaga po bang hindi na kayo nag-iisip ng tama? Ito, ito po, may panawagan ang Caritas PH kay Kibuloy na humarap sa investigasyon. Totoo yun. Kung wala ka talagang kasalanan, kung, kung alam mo na kayo mong kaya mong uh, depensahan ang sarili mo at ng mga pwedeng tumulong sa iyo, edi sana haharapin mo ang kaso. Hindi yung tipong wala kang pakialam. Dahil kamakailan po, etong SMNI na pinatawan nga ng suspension ng NTC, abay binaliwala yan ng SMNI, binaliwala ni Kibuloy. Kaya sabi ng mga mambabatas, ano ito? Naghahari-harian ito si Kibuloy na akala niya above dello siya. Aba hindi talaga dapat dapat bigyan ng chance yung mga ganito. Walang puwang dapat sa ating lipunan ang mga ganitong klaseng tao. Hmm, natin ah, human trafficking, sexual abuse and other criminal activities. If proven true, represent a grave violation of human rights and fundamental dignity, especially impacting women children, and other vulnerable individuals. Yan po ay ayon sa official statement ng Caritas Philippines. Bukod dito sa grupong ito, ang dami pong nananawagan na imbestigahan si Kibuloy sa napakaraming or kadudadudang um, activities ng kanyang simbahan, halimbawa, lalo na po yung yung hidden wealth na itong si Kibuloy na dapat talaga ay paimbestigahan. So dapat kumilos ang sino ang mga nasa kongreso at ang mga mambabata, syempre, ang mga senador, ay dapat kumilos at paigtingin ang investigasyon na gagawin tungkol nga dito sa mga uh, complaints na ito, sandamakmak na complaints na itong si Kib or laban kay Kibuloy. Grabe, ano? Ang dami. At sigurado tayo, um, bukod doon sa mga naglabasa na, open na, nag-open na ng kanilang mga complaints nga tungkol kay or laban kay Kibuloy, sigurado tayo marami pa dyan. Yun lang, nag-aalangan at natatakot dahil alam nila na ang kanilang babanggain ko nga ay appointed son of God. Katulad ng kiniklaim nga natang si Kibuloy, matindi rin.